anjels! Welcome back to my channel. For today's video, I'm going to unbox my orders from SOPFEEL. So, ito siya. Naka-bubble wrap siya. So, I ordered 4 items. Yung dalawang glitter liner, isang set of brushes, tsaka isang eyeshadow palette. So excited na akong gamitin siya. Gusto ko dito yung colorful. Gusto kong i-try itong yellow green na to. So matte naman siya. So ayan, try natin yung kanilang eyeshadow palette. And after ko mag-cut crease, lagyan ko na siya itong yellow-green na color. Kasi ito pala yung brushes nila. Nakalimutan kong ipakita. Meron siyang 12 na brushes. And then, meron siyang sariling bag. Ganito. Ang cute niya. Para siyang wallet lang. Ayan. So, ito, try ko na lang to sa next video ko, yung mga brushes nila. So, today, tatapusin ko lang tong aking look. And I'll be back for the final look.